Sabi ko na nga ba eh. Sabi sana, kung masyadong magano, kung masyadong damdamin yun, wala, hindi siya sa akin nakikinig, kaya yun, ito yung magagawa. So, sabi ko, huwag niya ubusin, inubos niya. Yan yung nangyari. Simula kahapon hanggang ngayon, hanggang kanina uminom siya. So yan ang kinahantungan ngayon. No? So wala tayong magagawa dyan dahil ganyan na yan. Ang alak naman, sinasabi ko sa'yo, ang alak, hindi yan hindi mo kayang tumbahin yan, ha? Ang tuloy ko ngayon ko yung tumba sa alak. Dalawa pa sila mga tumba, guys. So, sabi ko sa'yo, nagmahal na saktan na lasing, tulog. Ay, nako. Si Mark, tahimik lang. Kanina pang tulog yan. Kanina pang umaga. Sige kayo guys, kaya nyo matulog ng ganyan ako. Ito parang di ko kaya. Kaya niya ganyan, nakaupo siya. Ako di ko kaya, grabe. Siya nakaupo lang. Pero tulog. Panis kayo. Wala kayo sa technique niyan. Sila tahimik lang. Man. Tol. Ako na kumakain. Ano umuwi? Hanggang muna. Talaga, gago ka. Gusto mo lang po pero tulog na tulog ka dyan. Ha? Si Mark, tahimik lang. Gago!